Yo, good morning! Wasak-wasak mga beshi, mga bay. Pakain ako ng pusa. Puntahan ko si Mingming. Wala kasing pasit ngayon, walang magpapakain. Kaya lakad lang ako, ito yung pagkain niya. Uy, Mingming! See you there, Mingming. Tahimik ngayon dito sa aming planta, walang pasok. Kainin ko lang yung aking alaga doon, kawawa naman, baka naghihintay. Naglalaba ko mamaya mag-aanlaw ng nilabhan. Puntahan ko lang si Mingming. Yan lakad ako. Ito yung aming company. This is our company. Shout out Mr. Hosam. How are you, Mr. Hosam? I'm going to galvanizing area to feed the cat. Mingming. Sana nandun si Mingming. Pakakainin ko. Mr. Hosam. يا مستر مربن عيد مبارك يا مستر مربي. كيف الحال؟ كويس؟ باللي موجود. نجيب كات هذا اكل ما شاء الله ما شاء الله. على مكة شوف نفر كيف مكة ما شاء الله ما شاء الله. I'm looking for you, Mingming. Where are you, Mingming? I'm just walking, Mingming. I didn't bring my big bike. Wala akong big bike, Mingming. Lakad lang ako, Mingming. Saan ka? Ito yung dinadaanan ko laging sumasalubong si Muning. Mingming! Tahimik, baka wala. Naku, kawawa naman. Sana nandito nakatambay. Mingming! Mingming! Where are you, Mingming? Wala siguro. Wala kasing pasok Tahimik. Baka naggalayon. Ming! Ming! Ayun, Ming! Ming! Ay, hindi niya ako kilala, Hindi mo ako kilala? Ha? Takot siya. Ming! Hindi siya tumakbo kasi wala akong bike Halika. Kung naka-bike at naka-uniform, nakapula, takbo to. Halika dito. Kainin mo to Naku, 3 araw kang walang pagkain. Ayan Sige, kain. Yan, kumain na siya. May isda pa yan Yan. Kilala mo ko? Wala akong bike. Hindi mo ko nang kilala. Hindi sumalubong Walang bike. Alright. Kain na siya. Gutom na. Nakain na siya. Pinuntahan ko lang siya. Sinadya ko lang Mingming. Ayun. Kinain na yung kain siya Grabe. Uwi na ako. Ito yung lagayan ng baunan. Bye bye. Ubusin mo yun Kain kang madami. Yun Sinadya ko lang siyang pakainin. Kahit medyo malayo-layo. Lakad lang. Papaikot ako ng washing Dinalan ko lang pagkain. Dala ko yung hugasan. Timig ngayon, walang tao. Ayan ito na yung aking pinapaikot. Tapos na. Kunti pang ikot.
washing. Ang lakas ng tubig. Ang daming washing dito. Yung mga liguan. Paliguan. Ayan.